Tapos dito pala magkakaroon dito ng box para sa ating drain. Lahat ng gutter yung sa likod dito lalagpak. Lagyan natin ng ating manhole punta dito sa may drainage. Tapos dito pala bali po flooringan natin. So papatamper ko muna ito bago natin flooringan. So ang kapal pala ng ating finish flooring natin na 4 inches. Ito na yung batak na tansyo. Ito. So tamperin na muna bago tatagan ng bakal. Tapos dito ito na rin yung main ng ng ating power supply. So 15 mm yung size ng ating wire. Sa main pasok yan sa loob. Dito yung papadaanin. Yan. Tapos diretso pupunta doon sa taas. Ito yung pataas. Yan. So habang nire-layout rin dito tapos naglagay siya ng wire. Tapos dito hinihintay yung gasolina. Ayan ang crudo. Gasolina. Gasolina. Pang susilisip sa barangay. barangay. Masusit ba? Habang hinihintay. Mag-ano tayo? Papasokin natin yung loob. Sa ginagawa natin. Kaya so nire-repair na naman nila to. Adjust naman sila ng 60 para sa additional na naman, panibagong additional. At ito na yung nagawa natin na CR. Sa tiles. Ito naman yung tinatalas natin ngayon. So ipapakita ko rin sa inyo yung kabuuan ng ating pagka-tiles nito. Tapos yung sa kabila, pagkatapos natin natin ng CR, so i-upload ko na rin to kung paano ko ginawa ng buuan yung lahat ng CR. Sila mapunta sa dito masaya. So dito, nandito pa rin siya ngayon. So bale, pinipinis niya na ng basilya para wala nang balikan. Nakahangin. Tindi ng posisyon mo ah. Dito tayo sa taas. So dito sa taas, sa kabila nating dalawang CR na to. So bali inumpisa natin nila yung pag tiles. So bali niliaut na. So galing dito hanggang linis na hamba 110 yung pa nila. Tapos lumabas sila dyan. So yun na yung latan sila. Ano? Muna yan, muna. Yan. Oo. Ito itong aspi na yan. Yan lang aspi sundan nyo. Nakakagano na. Oo, ganyan. Assorted kasi itong tiles natin na nabili. So, hanapin muna nila yung tugma-tugma. Tugma-tugma muna para pasana ko na lang nindo ang mga naka-aspi. Pero yung unang lagay nyo sa yung plain. Sa baba? Oo. No. Pangarawan na din. Oo, pangarawan na yan. So, tapos dito sa kabila yung CR din.
Nililiat na rin ni Cesar. Ayan. Layout na rin niya. So pati pa ito kung ating lip bulb natin, papalitan natin yung Viroscast lang. Para ayan na yung aircon. Ha? Yan, magkakabit na rin sila ng aircon. Mari sunod-sunod ko man. Nalagay yung to to HP 9 split snip type, yung ikabit nila ditong aircon. To HP 9 split type. Ali lahat ng kwarto may mga aircon sila. So ang tapon nung blower ba yung tawagin, no? Kita blower yung dito sa dito na. Ito yung nakakabit sila. So 1, 2, 3, 4. So 4 na blower yung ilagay dito para sa aircon. Ayan. So ikakabit muna nila yung bracket bago kabitan ng aircon pag finish na. So ito yung tiles natin, yung unang tiles sa baba, plain. So mapapansin nyo yun, para mahanap nyo yung pinaka-aspi niya, dito nyo titignan. Kaya araw naman siya. Dito sila bapa, naglilihan na ba? Tapos na, pintura na. Pintura lang ko lang. Oo, pintura lang ko lang. Galing ah. Galing na ito pagka-design. So, paunti-unti tayo napipinis. Sa aircon, bracket. Onyoro. Grabe ka, kapilan na eh. Pagkano nyo yan? Pangkalan, grabe. Pangkala. Yan. Kabit na yung bracket. Ihuli nyo na lang yung pagkabit ng aircon, ano? Huli na lang yun. Mga na muna. Sa exhaust. Gilgit ng December. Wow. Yan. So, liberal. Tagal pa ito, abang pa lang namin yung Sige. Bumaga naman. Ibag natin kayo para pakita kayo sa YouTube. Marami naman pala ba? Oo. Vlogger ba kayo? Oo. Sana soon. Ano yang naka-bracket, naka-ano sila, yan naka-out. Hindi kakabit namin dito. Oo.
Yung outdoor. So yan. Kaya natin mamaya pag nakapit na nila. Ano, may butas pa? Ha? Ayan, para makinis na oh. Kala mo na first coating na. Ha? Wow. Konti na lang yung spot no. Hindi nakita. Galing mo, men. Para maalis yung dumi sa loob. Oo. Kumuha ka nito eh. Ano po ang buhangin sa loob? Ano ang buhangin? So, binubuhusan na tong tie-beam. Dahil kain na na. Kaya na naman. Yan. Bali, winilding lang pala yung tie-beam natin. Winilding na lang. Stitch pa lang yun, nasa 50. Stitch. Para makabaon lang. Binabaw natin para kumapit dito. So doon kahit hindi na. Kasi labas naman yun. So dito na lang tayo. Dito na rin yung linya nung PVC. At dito, ito yung floor drain natin na nakakulit dito sa ano. Sa may gutter. Palabas din. Floor drain natin to kasi yung flabby natin galing din, nakababa. Tapos, ito rin doon.
Ha? Ano? Sino nga? Taas? Hindi yan. So, mag-alas 12 na. So, nag-prepare na sila para after lunch halo. Okay. Kain na naman. Diba? Kain. Kain na muna. So, ano ulam natin dito? Wala, pati pagluluto. Yung ulam natin. Ang sinabawan na ano, na manok. Sinabawan tayo. Yan. Kaya na. Oh! Kaya na. Wah! Kaya na muna. Tanggalin na kaya yan, Janggol. Bigyan mo na sa luwas yan. Para... Duman, oh. Pati sa panira, duman na iralag. Sa luwas. Para makabilo. Di nag-aaragawan. Kaya gugas sila. Sa luwas. Nag-aaragawan, nagkakagulo dyan sa ano. Gutom. Yan. Budol fight na. Budol fight, oo.
hanggang dito lang muna tayo kasi dito babakalan pa natin yan. Kasi nakalang ito umaksa eh. Ang balik. Di ba natin na babakalan? Kadkaran mo na lang yan. Kadkaran mo na lang tong gilid. Pa-slide, pa-slide. Para hindi mo na pagpiniso na. Special mo lang. Pag gano'n, pa-slide. Pag ganyan. Mga yan ba? Mga yan ba? Yan o. Yan, mga yan. Yan. Para matapos tayo dyan. Basta gabas yan nadugtungan. Ha? Ulo pong so dito pawalisan lang natin to para maklearing na. Tapos na ang maghapon na naman natin.